mga kabikaw, welcome to Panginoon Public Market. Suruin lang ito. Ang din na Panginoon po. Ay, happy rin ako. Naglawan na lang guys. Naulang. Hindi ako naglawan. Hindi sila kita tanawin. Ano ba? Kawagag yung ito. Tawa. 2,000 years later. Christmas party kay kuwan ka nang may usahin mo dito na dito na ako yun na lang kuwan dito kuwan mo ka nang mawag ito. So, nagpasalamat ako kay nakadaan ka ng kuwan mga blessings, no? Sa mga ipakatag sa mga sisters. So, paano nakuha na ko yung wish kaning mga katong nasalatan unta katong na paano na dito unta kanang maka paano sila kanang makabangon na sila sa ilang na buwan sa ilang kinabuhi.